Kwento ni Mitran, panahon ng 1985, lugar ng Negros Occidental. Si Mitran ay ampo ng kanyang tatay-tatayang si Arturo, pati na rin ang kanyang itinuring na nanay na si Remedios, sa kadahilan ng hindi sila napagkalooban ng anak. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, itinuring siyang tunay na kadugo ng dalawang mag-asawa magmula nang hindi na nakabalik ang kanyang mga magulang galing sa pangangamuhan sa may di kalayuang Bukirin. Kaya naman mas lalong tumindi ang bali-balita sa burol na iyon patungkol sa tinaguriang grupo ng mga aswang na wala ni isang makasupil sa mga ito dahil na rin sa matinding takot na maaaring silang sumunod sa iba pang mga taong nawawala sa kanilang lugar kapag naliligaw sa nasabing burol. Simulan natin ang karanasan ni Mitran magmula nang ampunin siya ng kanyang itinuring na magulang. Arturo? Arturo? O bakit ba Remedios? Karga-karga mo na naman si Mitran. Palagi nang nasa iyo ang batang yan. Ang bait kasi ng batang ito, nakakatuwang alagaan na hindi man lamang umiiyak. Alalahanin mo, tayo ang pangalawang magulang niya. Magmula nang kunin tayong ninong at ninang ng batang ito. Siya nga pala, sabi ni Maring Silay, pangsamantala niya munang iiwan dito si Mitran. Magtutungo lamang sila ni Paring Norman sa kabilang burol. Kinakailangan daw nilang mga amuhan para sa batang ito. Wala kasi mapag-iiwanan kaya okay lang naman sa akin na alagaan itong si Mitran. Ay nako Remedios, alam ko namang nangungulila ka sa bata. Sa ilang taon nating pagsasama hindi pa tayo pinagkakaloban ng supling. Pero malay natin di ba? Balang araw bigyan na rin tayo ng Panginoon. Hindi ko nga lang alam kung kailan. Siya nga pala, saan naman daw mangangamuhan ng pag-aani sila Paring Norman? Ang sabi sa akin ng mag-asawa sa burol daw ng Matatalaib. Sa Matatalaib? Ni hindi mo man lamang pinigilan ng dalawa? Hindi ba nila alam na delikadong magtungo sa burol na yon? At sino raw ang nag-imbita sa kanila? Siguro alam naman nila yun. Yun nga lang ang sabi sa kanila mas malaki raw ang kikitain nila ron kapag doon sila nangamuhan ng pag-aani. Libre na rin umano ang pagkain. Si Mang Ben nga pala nag-imbita sa kanila. Kaya ayun, sumama ang mag-asawa. Si Mang Ben ay pinagkakatiwalaan sa kanilang lugar. Subalit isa rin ito sa nagpapahamak sa mga tao roon. Gumagamit ito ng kapangyarihan dahil sa kanyang karangyaan. May malawak rin itong lupain kung saan ay marami ring nangangamuhan sa kanya. Kaya naman mahilig itong magrekomenda na ang nagiging dahilan ay ang pagkapahamak ng mga nangangamuhang magsasaka na nagtutungo sa bundok ng Matatalaib. Hanggang sa makalipas ang 3 araw, nagtungo na umano si Tatay Arturo sa tahanan ni Mang Ben sa kadahilan ng hindi pa bumabalik ang mag-asawa sa kanilang tahanan at nananatili pa rin sa pangangalaga ni Nanay Remedios si Mitran. At sa pagdating nga umano ni Tatay Arturo sa tahanan ni Mang Ben, patuloy siyang tumawag sa may bakuran dahil sa may kalakihan nga ang tahanan ng matanda. Nanduroon lamang siya sa labas nito habang nagsasalita ng, "Tao po, Mang Ben?" Maya-maya ay may lumapit na 2 lalaki. Kahina-hinalang kinikilos ng 2 iyon na may mahabang kasuotan habang nakasuot ng salukot. Anong kinakailangan mo kay Mang Ben? Nagpapahinga pa siya na hindi mo maaaring gambalain. May tatanong lang naman sana ako kay Mang Ben. Sa kadahilan ng si Norman at Silay ay hindi pa bumabalik sa kanilang tahanan. 3 araw na nakakalipas. Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi ko sa'yo, hindi maaaring gambalain si Mang Ben. Nagpapahinga siya. Hanggang sa maya-maya pa, lumabas si Mang Ben sa pintuan ng kanilang tahanan. Tagusan ito kung makatitig na para bang hindi nakakakilala. Naglakad ito patungo sa bakuran kung nasaan ako. Saka nagwika sa akin ng, "Anong kinakailangan mo rito, iho? Wala akong natatanda ang pinapatawag kita para magtrabaho sa aking lupain." "Hindi ako naparito para magtrabaho sa inyo. Naparito ako para at sila'y hinahanap ko sila dahil ang kanilang anak ay nasa aming pangangalaga. 3 araw na silang nawawala at wala silang ibang kasama kundi ikaw." "Tama ang sinabi mo, iho. Sinabihan ko nga sila para mangamuhan at sinamahan ko sila roon. Subalit pagkatapos ng kanilang pagtatrabaho at nang makuha na nila ang sapat na salapi, umuwi na sila sa kanilang tahanan at wala na akong kinalaman doon. Kinakailangan ko pa ba silang ihatid? Siguro naman hindi na, di ba? Ang mahalaga para sa akin, nabigyan ko sila ng hanap buhay." "Hanap buhay ho ba talaga, Mang Ben?" "Ano bang ibig mong sabihin, iho? Parang may pinatutungkulan ka." "Mag-iingat ka, Mang Ben.
Kapag hindi lubusang nakabalik ang mag-asawang yon, ipapabarangay kita at ipapapulis. Pinagbibintangan mo ba ako? Sige, gawin mo ang gusto mo. Sanay na ako sa barangay. Pati na rin sa mga sinasabi mong pulis. Tingnan lang natin kung hanggang saan makakaabot ang pagsusuplong mo. At dahil nga sa lubusang pagkawala ni Norman at Silay, nagsuplong na sa barangay at pulis si Tatay Arturo. Subalit ni wala man lamang nangyari. Kaya naman nagkipit balikat na lamang kami roon at lubusang inampon si Mitran at itinuring na tunay na anak. Arturo, gusto ko habang lumalaki itong si Mitran, huwag nating ipagdamot na ipakilala sa kanyang tunay na mga magulang. Kahit sa mga alaala lang, dahil sa hindi naman ako ang tunay na nagluwal sa kanya sa mundong ito. Oo naman Remedios, para kay Mitran, dahil mahalaga ang naging parte ng mga magulang niya sa kanya kung bakit nabuhay siya ngayon sa mundong ito at kung paano siyang natungo sa atin. Walang inilihim sa akin si Tatay Arturo at Nanay Remedios. Naging bukas sila patungkol sa lahat na nangyari. Kaya naman habang patuloy akong lumalaki, bitbit ko sa aking puso at isipan ang kagustuhang makapagiganti sa pagkawala ng aking tunay na mga magulang. Subalit habang patuloy akong lumalaki noon, isa lang ang naging tunay kong kaibigan. Yun ay si Bining na nagtiyaga sa akin at hindi lumayo dahil sa pagiging kakaiba ko na may nakikitang iba't ibang uri ng mga nilalang na hindi nakikita ng isang normal na tao. Bining, halika rito. May bago tayong kaibigan Isa siyang malaking nilalang. Medyo maitim nga lang siya at nakakatakot ang itsura. Halika, ipapakilala kita. Ay naku Mitran, nababaliw ka na ba? Sinong malaking nilalang ang tinutukoy mo? Andyan ka na naman Kaya tuloy lumalayo sa atin yung ibang mga kabataan kasi tinatakot mo. Hindi naman Bining, ano ka ba? Totoong sinasabi ko sa'yo. Ito nga siya nasa harapan natin. Ang tangkad-tangkad niya. Isang kapre ang kausap ko ng mga oras na yon na kahit si Tatay Arturo at Nanay Remedios hindi makapaniwala sa aking mga nakikita. Kaya naman sa panahon ng aking kabataan, sumang-ayon na lamang sila sa kung ano man ang mga sinasambit ko at mga kinakausap. Hanggang sa lubusan na nga akong magbinata. Ang isang diwatang laging nakasubaybay sa akin at gumagabay, hinding-hindi niya ako iniwan. Napilit niya akong pinapapasok sa mundo ng espiritual sa edad na 24. Ipinakita niya sa akin ang pintuan ng pagsubok na kapag nalagpasan ko umano ang mga pagsubok roon, may naghihintay na gantimpala at ang gantimpalang yon ay magiging solusyon sa lahat ng aking mga katanungan patungkol sa nangyaring pagpaslang sa aking tunay na mga magulang. Anak, Mitran, may kinakausap ka na naman dyan. Halika na't kumain na muna tayo. Ating gabi na naman. Wala pa bang yung itay? Kinakausap ko lang si Diwatang Isabel. Wala pa rin si itay Siguro maya-maya darating na rin yun. Uway na po pala si itay, Inay. Papalapit na po siya rito. Naudlot ang pag-uusap namin ng diwatang si Isabel. Pumasok na muna ako sa loob ng tahanan. Sumunod na rin sa akin si itay na may daladalang sako ng palay na nanggaling sa kanyang pakikianihan. Mukhang ginabi ka naman yata ngayon, Arturo. Pasensya na Remedios. Medyo napatagay lang kasi ako ron Pagkatapos namin kasi umani ng palay, medyo nagkayayaan lang mga kasama kong nakianihan. Hindi na ako nakatanggi, kaya pinagbigyan ko na rin. Matagal-tagal din kasi naubos yung tuba kaya inabot na ng gabi. Sige na't maupo ka na rito at sabay-sabay na tayong kumain. At habang patuloy kaming kumakain, nabanggit ni Tatay Arturo ang patungkol sa usap-usapan sa matatalaib, pati na rin ang matandang si Mang Ben na magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin lubusang tumatanda na ipinagtataka naman ng mga tao roon kung anong uri ng pagkatao itong si Mang Ben na sa kabila ng kanyang edad ay nananatili pa rin itong buhay. Alam mo Remedios, yang si Mang Ben, siya ang laman ng usapan namin sa inuman Kaya tanda-tanda na ng edad ng mamang yun. Mauuna pa yata tayong mamatay kaysa sa kanya. Abay kayang-kaya pang umakyat sa kanyang bukid na parang mas malakas pa sa kalabaw Hayaan nyo na nga yan si Mang Ben. Wala naman kayong mapapala sa kanya. Pero alam mo naman yung matandang yun. Dati na siyang laman ng usap-usapan. Ewan ko ba kung bakit kapag kaharap na sa barangay ang matandang yun, wala na silang magawa. Kahit na ang mga otoridad kayang-kaya niyang paikutin. Patuloy lamang akong nakikinig sa usapan ni Inay at Itay. Subalit marami nang tumatakbo sa aking isipan ng mga oras na yun. Lalo na kapag naririnig ko ang pangalan ni Mang Ben.
pati na rin ang bundok ng Matatalaib na matagal na panahon ko nang gustong akyatin. O anak Mitran, bakit parang sobrang tahimik ka naman yata riyan? Ano bang tumatakbo sa isipan mo? Wala po itay. Ang sarap lang po kasi ng pagkakapirito ni inay ng isda, kaya tahimik po ako rito kumakain. Maya-maya pa nang matapos nga kaming kumain, muli kaming nag-usap ni Isabel patungkol sa naudlot naming usapan na ang pintuan ng pagsubok ay kinakailangan ko nang pasukin. Diwatang Isabel, sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Baka naman kasi hindi pa ako handa para tanggapin ang gantimpalang nandoon sa pintuan ng pagsubok. Ito na ang tamang panahon para sa iyo, Mitran. Tanggapin mo na ang pagsubok na iginagawad ko sa iyo. Huwag kang mag-alala. Palagi akong nasa likuran mo. Aalalayan kita kahit saan ka man magtungo. Sa dami ng mga nakakausap mong elemento, ako lamang ang hindi lumubay sa iyo na magpahanggang sa ngayon. Kasama mo pa rin at nakakausap mo. Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun, Isabel. May tiwala ako sa iyo. Siguro sa sarili ko wala. Pwes kung may tiwala ka sa akin, sasama ka sa nasabing pintuan. Doon ay papasok tayong dalawa. Subalit kinakailangan mong tatagan ang sarili mo. Dahil iba't ibang uri ng nilalang ang maaaring lumapit sa iyo para igawad ang pagsubok. Magpapaalam muna ako kay Nay Titay. Baka kasi hanapin nila ako eh. Kinabukasan sa aking pagising, tsinempohan kong habang nagkakape pa si Nay Titay sa mesa. Dagli akong nagpaalam roon upang makatungo sa nasabing pintuan sa ilalim ng isang malaking puno ng nara kung saan naninirahan ng diwatang si Isabel na patuloy na gumagabay sa akin. Inay, Itay, magandang umaga ho. Maaari ho bang magtungo lang ho akong saglit dun sa malaking nara? Malapit ho ron sa may ilog. Ano namang gagawin mo ron, anak? Sinasabi po kasi ng diwatang si Isabel, may papagawa raw ho siya sa akin eh. Sige, basta mag-iingat ka ron ha. May kalayuan din dito ang sinasabi mong nara. Anak Mitran, alam mo naman sigurong hindi kami naging mahigpit sa'yo ng nanay mo. Dahil ayaw naming lumaki kang masamang loob sa amin. Kaya kung ano man ang nais mong gawin, basta-basta ikabubuti mo, hindi kami tututol riyan. Salamat po, Inay. Itay, kayaan niyo po't babalik rin po kagad ako. Sa umaga ding yun, kagad akong nagtungo sa nasabing puno ng nara. Subalit habang binabaktas ko ang daan, may mga itim na elemento akong nadaraanan. Iba't iba ang kanilang mga itsura. Patuloy nila akong sinusundan ng tingin na para bang may masama silang binabalak habang binabaybay ko ang daan patungo sa nasabing puno ng nara. Maya-maya pa nang makarating ako roon, dagli kong tinawag ang diwata. Sa kadahilan ng wala naman akong makitang pintuan na kanyang tinutukoy patungo sa lagusan. Diwatang Isabel, nandirito na ako. Saan bang pintuan ng pagsubok ang sinasabi mo? Niwala man lamang akong makita rito. At sa isang idlap ng pagtawag ko sa kanya, may narinig akong bumukas sa pintuan at sa pag-ikot ko sa likuran ng puno ng nara, nanduro ng nasabing pintuan hanggang sa marinig ko ang boses ng diwata na nagsasalita ng, "Pumasok ka sa pintuang yan na nasa iyong harapan, Mitran. Nandirito ako sa loob at hinihintay kita." Kahit na nakakaramdam ako ng matinding takot ng mga oras na yun at wala ko ni isang kasiguraduhan kung ano man ang mangyayari sa akin doon, nagtiwala lamang ako kay Isabel hanggang sa lubusang nakapasok sa nasabing lagusan. Isabel, isa kang reyna ng mga diwata? Tamang nakikita mo, Mitran. Ito ang aking tunay na kahanyuan. Sa kadahilan ng kapag nasa labas ako ng pintuang ito, isa akong normal na diwata. Subalit kapag nasa loob ako ng pintuan ng pagsubok, bumabalik ako sa pagiging reyna at ang koronang ito ay matagal nang iginawad sa akin ng aking mga magulang. Ni hindi mo man lamang sinabi sa akin? Sa tagal ng panahon na lagi mo kong sinusubaybayan, may tinatago ka pala? Hindi lahat ay kinakailangan mong malaman, Mitran. At ito ang tatandaan mo, magkaiba tayo ng uri. Isa kang tao at isa akong diwata. Sa bagay, may punto ka dyan sa sinasabi mo. At habang patuloy kami nag-uusap ni Isabel, hindi ko namalayan na ang makapal na ulap sa aming harapan ay unti-unting nawawala hanggang sa bumungad sa akin ang isang malaparaisong lugar na sa buong buhay ko ay doon ko lamang natunghayan. Napakagandang paraiso. Panaginip ba ang lahat ng ito? Akala ko ba pagsubok ang pagdaraanan ko? Pero bakit ganito kaganda ang lugar? Napakapayapa. Subalit sa isang idlap ay muling nagbago ang paligid. Nabalutan naman ito ng itim na usok.
Subalit nang muli itong mawala, nanduro ng iba't ibang uri ng mga itim na engkanto na naninirahan din sa loob ng pintuang yon. Diwatang Isabel, bakit ganito? Kanina lang napakapayapa ng lugar. Subalit nang mabalutan ito ng itim na usok, ganito nang bumungad sa akin. Ang mundo ng mga tao at ang mundo ng mga engkanto, balanse ang lahat. Kung may puti, meron din namang itim. At kung may mabuti, merong masama. Lahat ay balanse. Hindi ko lamang maaaring ipakita sa iyo ang lahat ng magandang parte. Pati na rin ang syudad ng pagsubok sa likod ng pintuang ito. Mag-iingat ka, Mitran, dahil maraming mapanlinlang sa mga engkantong yan. Paano ko naman silang kakaharapin, Isabel? Niwala man lamang akong kakayanan. Itali mo sa iyong braso ang puting panyong ito. At kung maaaring nasa peligro ng buhay mo, tawagin mo lang ang pangalan ko. Subalit kung magkagayon, masasabi kong hindi ka nakapasa sa pagsubok. Kaya hanggat maaari, wag mong tatawagin ang pangalan ko. Kahit hirap ka na sa pagsubok na maaaring igawad sa iyo ng mga engkantong yan. Ano naman ang gantimpalang naghihintay sa akin? Hindi ba pahihirapan ko lang sarili ko? Kaya nga ako natungo rito, diba? Kasi sinabi mo sa akin na ang gantimpalang makukuha ko sa pagsubok na ito ay makakatulong sa akin upang malaman ko kung sinong pumaslang sa aking mga magulang. Totoo ang lahat ng sinabi ko sa iyo, Mitran. Magagamit mo ang gantimpalang yon patungo sa kasagutan sa lahat ng mga katanungan sa iyong isipan. At nang maitali ko ang puting panyo sa aking braso, kakaibang pakiramdam na para bang ang lakas-lakas ko ng mga oras na yon, sambit na wika pa ng isang engkanto na nandoon sa aking harapan. Pasalamat ka, iho. Kaibigan ka ng Reyna ng Diwata. Dahil kung hindi kami papayag na makapasok ka rito. Ikaw pa lamang ang kauna-unahang taong pumasok sa pintuang ito. Kaya lasapin mo ang pagsubok na ipagkakalob namin sa iyo. Dahil ang kapalit nun ay ang matagal na naming pinangangalaga ang punyal, pati na rin ang itim na mutya ng mga engkanto. Hindi ba maaaring ipagkalob nyo na lamang sa akin? Para hindi na tayo mahirapan dito. Ayoko rin kayong saktan dahil may kakaiba akong pakiramdam. Ang katawan ko ay may dumadaloy na kakaibang lakas na hindi ko alam kung saan ang gagaling. Hanggang ngayon ba ay hindi mo pa rin alam? Dahil yan dyan sa panyong suot-suot mo sa iyong braso. Diyan nagmumula ang lakas mo. Subalit tingnan natin kung paano mong gagamitin sa tama yan. Dahil alam ko mismo na hindi mo pa kayang kontrolin ang iyong sarili. Dahil sa kakaibang kapangyarihang pinagkakaloob ng panyong yan. Magmula pa lamang sa pagpasok mo sa pintuang ito ay nagsimula ng pagsubok mo at sa pagtanggap mo sa puting panyong yan. Gamit lamang ang aking kamao. Sa kadahilan ng wala naman ako ni isang sandata at wala ni isang alam patungkol sa espiritual, lakas loob kong hinarap ang mga engkanto ayon na rin sa bilin sa akin ng Diwata at pagtitiwala sa kanya na tanggapin ang pagsubok na yon. Ang iba roon ay lumapit sa akin para bigyan ako ng pagkain. Subalit sa hindi ko pagtanggap, naging marahas ang mga ito. Sabay-sabay akong kinapitan na pilit na isinusubo sa akin ang itim na pagkain hanggang sa patuloy akong saktan upang ibuka lamang ang aking bibig at makakain ng isang itim na pagkain. Sambit na wika pa ng isang huklubang nilalang na may hindi kaaya-ayang itsura. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Tanggapin mo na ang pagkain ito. Ibuka mo ang iyong bibig at lunukin ang itim na pagkain para matapos na ang kahibangan mo. Dahil aaminin ko sa iyo, tao, wala kang kapag-apagasang makuha ang regalo sa iyo ng Diwata. Sa kalagayan mong ito, wala ka man lamang ni isang abilidad. Isa ka lamang normal na tao. Kaya kung ako sa iyo, manatili ka na lamang dito sa amin at sundin mo ang ipinag-uutos namin dito upang may pakinabang ka naman. Nakaramdam ako ng pagkapuot sa nilalang na yon. Subalit may punto siya sa kanyang mga sinabi. Kung hindi ko kayang lampasan ang pagsubok na yon, paano ko pang haharapin ang mga nilalang na pumaslang sa aking mga magulang? Ano bata, napapaisip ka na ba? Kung ayaw mong kainin ang itim na pagkain ito, tawagin mo na ang pangalan ng Diwata at humingi ka na ng tulong sa kanya upang matapos na ang paghihirap mong ito at makauwi ka na sa inyong tahanan. Sa pagkakataong yon, pilit akong nagpumiglas na ang lahat ng pumipigil sa aking katawan ay isa-isang nagsipaglayuan. Nakita ko sa kanila ang takot at ang hukluban sa aking harapan na patuloy na pinagdidildilan sa akin ng pagkain. Napilitan akong suntukin ito gamit ang aking kanang kamao. Subalit nang tumilapon ang matanda, kahit ako mismo ay nagtataka sa lakas ng suntok na yon na kung tutuusin na hindi kakayaning gawin ng isang normal na tao. Biglang nawala ang matandang hukluban
Pati na rin ang ibang mga itim ang engkanto roon na kaninang pumipigil sa akin. Nasaan na kayo? Magpakita kayo sa akin. Oo, totoo ang sinasabi ninyo. Wala nga akong abilidad. Subalit para sa mga magulang ko, ibubuhis kong buhay ko upang muli ko lamang silang may pagigante sa lahat ng masasamang nilalang na lumapastangan sa kanila. Patuloy akong nagpalingalinga sa aking likuran at harapan hanggang sa ang maitim na usok ay unti-unting nawala na muli nang bumalik sa dating mapayapang lugar ang lahat ng kapaligiran. Maya-maya pa'y nandudo ng diwata sa aking likuran na nagsasalita ng, Pasensya ka na sa inasal ng mga itim na engkanto. Marahas at sapilitan nilang ipinapakain sa iyo ang itim na pagkain. Sapat na para sa akin ang tapang na ipinakita mo. Sa ngayon ay wala ka pang angking lubusang abilidad. Subalit ang lahat ng kinakailangan mo ay unti-unti mong matututunan. Ito ang regalo ko para sa iyo. Ang isang punyal na nanggaling pa sa aking kaharian at ang itim na hiyas na ito kasama ang mahalagang libreta ng mga engkanto. Diyan nakasaad ang lahat ng kinakailangan mong matutunan. Huwag kang maniwala sa sinabi ng matandang huklubang engkanto na ang isang taong normal na tulad mo ay walang kakayanan. Pilit kanyang nililinlang upang lubusang panghinaan ng loob at kainin na lamang ang itim na pagkain. Ang sandata at ang itim na mutya, magagamit mo ang lahat ng yan upang labanan ng masasamang nilalang na pumaslang sa iyong mga magulang. Yan ang magiging susi para sa iyo upang dahan-dahan nating matunton kung nasa saan ang kanilang kinaroroonan. Subalit, kinakailangan nating palakasin ang iyong proteksyon. Proteksyon para sa iyong katawan upang lubusan itong mapag-ingatan at hindi ka mapahamak sa lahat ng iyong misyon. Matapos ipagkaloob sa akin ng diwata ang lahat ng iyon, muli na kaming lumabas ng pintuan. Subalit ang puting panyo ay nananatili pa ring nakatali sa aking braso habang may mga nakasulat na hindi ko maintindihan. Mananatili sa iyong pangangalaga ang puting panyo, Mitran. Ang mga tulad mo lamang ang nakakakita niyan. Ang bukas ang ikatlong mata sa mundo ng espiritual. Maraming salamat, Diwatang Isabel, lalong-lalo na sa mga regalo mo. Hayaan mo't pilit kong pag-aaralan ang lahat ng nakasaad sa libreta para mas mabilis ko itong matutunan. Nagulat ako ng mga oras na yon nang makita kong papalubog na ang araw. Samantalang umaga pa ako nang dumating doon. Napakabagal ng oras sa kanilang mundo. Nakabaliktara naman sa mundo ng mga tao. At dahil nga na malapit sa ilog ang narang yon, may nasipat akong isang tao. Namimingwit ito ng isda gamit ang sanga ng kawayan hanggang sa mamukhaan ko ito na yun pala ay si Bining. Uy Bining, mukhang abala-abala ka sa panghuhuli ng isda. Aba, marami ka na palang nahuli sa iyong batya. Kanina ka pa ba rito? Kanina pa ako rito matapos kong manangalian. San ka ba nanggaling, Mitran? Kanina ka pang hinahanap ng nanay mo. Kaya nga nang patungo ko rito sa ilog sumabay na sa akin. Kasi ang sabi niya magtutungo ka raw sa Nara. Pero nang pagdating niya rito, wala ka naman. Kanina pa nga kaming tawag ng tawag dyan sa may narang yan Pero wala namang Mitran na lumalabas. Kasi ang sabi ng nanay mo, kanina ka pa raw umalis sa bahay ninyo. Tapos ngayon hapon ka na lumabas. Ano ba talagang ginagawa mo rito? Wala naman. Hindi ka pa ba uuwi? Ang dami mo nang nahuling isda. At saka lumulubog na ang araw. Hindi pa ba sapat ang nahuli mong yan? Binabago mo naman ang usapan, Mitran. Patungkol ba ito sa mga nakikita mo? Magmula noon pa sa iyong pagkabata. Alam mo yung mga nakakausap mong nilalang na hindi ko naman nakikita? Ang tanong ko sa'yo, Bining maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yong patungkol nga ito doon? Kasi ikaw na rin ang nagsabi, di ba? Na hindi mo naman sila nakikita? Malay mo, imahinasyon ko lang lahat ng ito. Sa bagay, kahit ano pang sabihin mo sa akin patungkol sa mga nakikita mo, kung hindi rin naman ako maniniwala, wala rin. Sabay na kaming umuwi ni Bining ng hapong yun at nang pagdating ko nga sa aming tahanan, nag-aalalang wika sa akin ni inay habang ipinaghahain ako ng pagkain. Anak, Mitran, sobra mo naman yata akong pinag-alala sa araw na ito. Hindi ka ba nakaramdam ng gutom? Kaninang umaga ka pa nagpaalam sa amin. Tapos ngayon hapon ka na umuwi. Nagtungo ako sa sinabi mong Nara. Subalit wala ka naman doon. Pasensya na po, inay. Hindi ko po kasi inaasahan na pagtatagal po ako roon. Nandoon lang po ako sa may Nara. Subalit, pumasok po ako sa isang lagusan. Yun po ay lagusan ng mga engkanto.
Hindi ko po namalayan ang oras doon, Inay. Kaya ito, inabot na po ako ng hapon. Ay naku Mitran anak, mababaliw ako sa mga sinasabi mong yan. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa iyo o talaga nagdadahilan ka lang. Inay, hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Ang lahat ho ng sinasabi ko ay totoo. Hindi ko humaatim na magsinungaling ho sa inyo. Ang mga engkanto at iba't ibang uri ho ng mga elemento, totoo sila at nagpapakita lamang sila sa mga tulad namin. Sa katunayan ho ito ho ang binigay sa akin ng diwatang si Isabel. Pilit kong ipinapakita kay Inay ang libreta at ang lahat ng ibinigay sa akin ng diwata. Subalit ang ipinagtataka ko kung bakit napakunot ang noo ni Inay nang hindi niya makita ang lahat ng inilapag ko sa may mesa. Hanggang sa mapabuntong hininga na lamang ito na muling nagwika sa akin ang, Ay naku Mitran anak, wag mo nga akong pinaglululoko. Wala naman akong makita sa lahat ng sinasabi mo. Kumain ka na nga lang dyan. Napakamot na lamang ako ng ulo ng mga oras na yun hanggang sa mapag-isip-isip ko na ang lahat nga pala ng gamit na ipinagkalob sa akin ng diwata ay nanggaling sa kanilang mundo. Kaya siguradong hindi makikita ng isang normal na tao at nang lubusan ko na lamang tanggapin sa aking sarili. Nakakaiba ko na hindi normal ang aking pagkatao. Makalipas ang 4 na araw, umugong ang bali-balita sa aming sityo na ang tahanan nila Rodel ay sinalakay umano ng aswang at ang malaki nilang pagdududa nang galing ito sa bundok ng matatalayib at siguradong sugo ni Mang Ben ang sumalakay sa tahanan nila Rodel. Patuloy lang naman akong nakikiramdam dahil alam ko sa mga araw na yon ay hindi pa ako lubusang handa. Kaya naman habang sinisibak ko ang kahoy gamit ang palakol, nagawi sa aming tahanan si Bining upang ipagkalat ang balita patungkol sa nangyari kila Rodel. Magandang umaga sa iyo Mitran. Nakakatakot ng panahon natin ngayon. Alam mo bang umaatake na sila sa bawat sityo? Ano bang sinasabi mo, Bining? Nagmamaang-maangan ka pa Mitran. Alam kong alam mo na ang balita kila Rodel. Kunwari ka pa Alam mo naman sa sarili mong biktima ang mga magulang mo ng mga aswang. Kaya alam ko interesado ka sa kanila. Oo na. Ano bang magagawa ko? Wala. Sinishare ko lang sa'yo. Alam mo Mitran, dahil siguro sa wala nang naniniwala kay Mang Ben kasi wala nang nagtatrabaho sa kanyang bukid. Pati dun sa nire-recommenda niyang trabaho sa matatalaib. Kasi alam na ng mga tao rito kahit naman sino magtataka sa matandang yon. Na kung tutuusin nauna pang pumanaw ang mga lolo't lola namin kaysa sa kanya. Samantalang mas matanda pa si Mang Ben doon. Kaya nga nakapagtataka ang matandang yan. At yung palagi niyang kasamang 2 alalay na lalaki, misteryosong 2 yon. Ni kahit napakainit ng panahon laging may kahabaan ng suot. Hindi pa natin sigurado, Bining. Wala pa tayong matinding pruweba. Kahit na nga mga kapulisan walang nagawa. Dahil kung tutusin totoong sinasabi ng matanda na nagbibigay lang siya ng trabaho. Pero ang malaking tanong dun bakit ang ibang tao ay nawawala? Kabilang ng mga magulang ko roon. Yun nga ang gusto kong ipunto sa'yo Mitran Yun ang malaking question kay Mang Ben. Kaya nga takot ng mga tao rito lumapit sa kanya. Siguro kaya sumasalakay ng mga yun sa bawat tahanan dahil wala nang may rekomenda si Mang Ben. Sa patuloy kong pag-aaral at paggabay sa akin ng diwata, unti-unti kong nakabisa ang libreta, pati na rin ang paggamit ng punyal hanggang sa isang gabi may pinag-uutos sa akin ng diwata. Magtungo man ako sa isang tahanan sa kadahilan ng may naghihintay na isang bata roon na nasa peligro ang kalagayan ng kanyang buhay. Dali-dali kong binaybay ang daan, dala-dala ang mutya at punyal hanggang sa lubusang makarating sa nasabing tahanan. Subalit sa pagdating ko roon ay naghihiyakan ng mga magulang ng bata na ayon pa sa kanila wala na umano itong buhay dahil sa namumutla na ito na matigas na ang kanyang katawan. Patingin nga ako ng bata at sa paghawak ko sa pulso ng batang yon, huli na nga ang lahat. Wala nang pintig ang kanyang pulso at ang nakikita kong may kagagawa noon ay isang mangkukulam. Maya-maya pa sa paglabas ko ng tahanan, bumabagabag sa akin ng konsensya na kung mas maaga pa sana akong nakarating roon, maaaring natulungan ko ang bata sa abot ng aking makakaya. Pabulong na wika ko pa kay Isabel na pinag-uusapan namin ang nangyari sa kaawa-awang bata. Diwatang Isabel, hindi madali ang misyong ito at ang pagiging sugo mo. Ang pakiramdam ko sa mga oras na ito para akong walang silbi na hindi ko man lamang natulungan ng bata. Para saan pang lahat ng natutunan ko sa libreta? Metran, huwag mong damdamin ang lahat ng nangyari. Hindi mo kasalanan ng pagkamatay ng bata. Ang layunin mo ay tumulong
At sa araw ng burol ng bata, makiramay ka. Doon ay malalaman natin kung sino ang gumawa sa kanya noon. Maglagay ka ng bigas sa ibabaw ng kabaong ng bata, pati na rin ng isang sisiw. Hindi mapapakali ang gumawa sa kanya noon at magtutungo ito sa kanyang burol. Doon ay hihingi ng tawad ang mangkukulam at sa pagkakataong yun, ikaw na ang bahala kung ano ang gagawin mo sa kanya o kung bibigyan mo pa ba siya ng isang pagkakataon. Subalit wag mong kalilimutan na iwanan mong mutya sa iyong tahanan. Hindi mo ito maaaring dalahin sa burol maliban sa iyong punyal na maaari mong gamiting pamaslang. Masusunod ang ipinapagawa mo, Diwatang Isabel. At sa unang gabi nga ng burol ng bata, nakiusap ako sa mga magulang nito na kung maaari maglagay ng bigas at sisiw sa ibabaw ng kabaong ng bata. Subalit nung una hindi sila sumasangayon sa kadahilan ng taliwas yun sa kanilang paniniwala. Sambit pang wika sa akin ng tatay ng bata. Hindi ako naniniwala dyan, Mitran. Taliwas yan sa aming paniniwala. Ang pagkamatay ng anak ko ay dahil lamang sa karamdaman. Ano namang koneksyon ng bigas at sisiw? Parang ginagawa mo yata ang laro ang burol ng anak ko. Hindi ho sa ganun, Mang Mike. Pero ang nais ko lang ho ay mapalabas kung sino ang kumulam sa anak ninyo. Kumulam? Kinulam ba ang anak ko? Oo, Mang Mike. Sigurado ho ako ron. Saan mo naman natutunan ang lahat ng yan? Kahit ako ay nagulat sa iyo nung nakaraang gabi. Bigla ka na lamang sumulpot sa aming tahanan. Niwala ka man lamang pasabi. At paano mo namang nalaman na may nangyaring masama sa anak ko? Hindi niyo ho ako maunawaan, Mang Mike. Ang importante ho para sa akin sa ngayon ay makatulong ho sa inyo. Pagtiwala lamang ho kayo sa akin at sundin niyo ang pinag-uutos ko. Sige at subukan natin. Wala namang mawawala kung maglalagay tayo ng sisiw at bigas doon. Pumanaw na rin naman ang anak ko. At kung ano man ang maaari mong maitulong, sige at magtitiwala kami sa iyo. Sinunod ng mag-asawang pinag-uutos ko. Naglagay ng bigas sa ibabaw ng kabaong at sinunod nun ng sisiw. Kinargahan ko rin ito ng panawag na usal at sa pamamagitan ng simpleng ritual na iyon, patuloy kaming naghintay hanggang sa umabot na ng madaling araw. Isa-isa nang nagsipag-uwian ng mga tao roon. Samantalang ako at si Mang Mike ay patuloy pa ring nag-aabang. Mitran, umuwi ka na siguro at magpahinga. Mukhang hindi na darating ang sinasabi mo. Matutulog na rin ako. Pagbabantayin ko na muna rito yung pamangkin ko. Hindi ako halis dito, Mang Mike. Nararamdaman ko siya. Kanina pa siyang nandirito. Subalit nagtatago lamang siya sa dilim dahil sa ginawa niyang kahihiyan. Magpahinga na ho kayo at ako na ang bahalang magbantay rito. Makalipas lamang ilang minuto. Sa pagalis pa lamang ni Mang Mike, bahagya rin akong nagtago sa gilid ng tahanan dahil alam kong lalapit ang mangkukulam na iyon na pumaslang sa bata. Maya-maya pa, may isang babaeng nakaitim ang dahan-dahang lumapit sa burol habang nakatago ang kanyang pagmumuka sa kanyang mahabang itim na pelo. Hanggang sa lumuhod ito roon na patuloy na humihingi ng tawad. Ikaw ba ang pumaslang sa batang yan? Patawad, Ginoo. Ginawa ko lang naman yon para sa aking anak. Para sa iyong anak? Ganoon na nga, naging kaaway ng anak ko ang batang ito at nagsumbong siya sa akin. Ibinigay niya sa akin ang isa sa gamit ng batang ito at doon nagsimula ang pangkukulam ko sa kanya. May pasa sa mukha ang anak ko na lubusan kong ikinagalit sa batang ito. At sa mga oras na yun, hindi ko na pinakawala ng babaeng mangkukulam. Ipinagising ko si Mang Mike, pati na rin ang kanyang asawa upang patunayan sa kanilang dalawa na may katotohanan ng sinasabi ko. Mang Mike, ito na ho ang babaeng hinihintay natin. Siya ho ang mangkukulam na pumaslang sa inyong anak. Bakit mo nagawa sa anak namin yon? Anong naging kasalanan niya sa'yo? Wala siyang kalaban-laban, kaya pala mataas ang kanyang lagnat dahil sa kagagawan mo. Patawad, Ginoo. Pinagsisisihan ko na po ang lahat ng ginawa ko. Ayaw ko lamang na minamaliit ang aking anak at dahil sa pinagmula ng kanilang away, pati ako ay nakialam. Yan ang mahirap sa inyo. Palibasa may ganyang uri kayo ng kakayanan, lubusan nyo pang ginagamit sa kasamaan. Isang simpleng away lang ng bata, nakisawsaw ka pa. O paano kung gawin ko rin sa anak mo yon? Ano bang mararamdaman mo? Huwag niyo pong gawin sa anak ko yon. Mahal na mahal ko po siya. Ako na lang po ang paslangin ninyo. Huwag lamang ang anak ko. Patuloy na nagmakaawang mangkukulam. Naglumuhod ito sa harapan ng burol at patuloy na umiiyak habang pinagsisisihan ang kamalian na kanyang ginawa. Mang Mike, ikaw na hong bahalang magdesisyon kung ano ang gusto ninyong gawin ko sa babaeng ito. Pabayaan na lang natin siya, Mitran. Hindi na rin niya may babalik ang buhay ng anak ko. At kung isusuplong ko siya sa mga otoridad, ano naman ang ebidensya na ipapakita ko sa kanila roon na siya nga ang pumaslang sa aking anak? Wala rin naman, diba?
Pagtatawanan lang ako ng mga yon at sasabihing nababaliw dahil sa karamdaman pumanaw ang anak ko. Maswerte ka babaeng mangkukulam dahil mabuti ang magulang ng batang pinaslang mo. Pero hindi ka makakalis dito hanggat hindi mo pinagkakaloob sa akin ang lahat ng gamit na meron ka na ginagamit mo sa kasamaan. Harap-harapang kinalas ng babae ang lahat ng kanyang gamit. Isa-isang ipinagkaloob sa akin, pati na rin ang kanyang libreta na ang katuruan ay aral ng pangkukulam. Ginamitan ko ito ng mga usal na pangdiskomunyon at sabay-sabay itong sinunog. Makakalis ka na sa burol na ito. Pasalamat ka. Pabuti pa sa iyo ang Panginoon dahil binigyan ka pa ng pagkakataon para mabuhay. Makakasama mo pa ang pinangangalagaan mong anak. Subalit ang kahihiyan na ginawa mo ay habang buhay mong dadalahin. Makalipas ang ilang araw ay nailibing na ang bata at naging usap-usapan sa aming barangay ang pagharap ko sa mangkukulam na iyon, pati na rin ang paggamit sa simpleng pamamaraan ng ritual para tawagin ang mangkukulam. Oy Mitran, usap-usapan ka na ngayon ah. Paano mong ginawa yun? Samantalang wala ka namang alam patungkol sa pagtawag sa mangkukulam. At ang isa pa isan mo natutunan. Doon ba yan sa mga kinakausap mong nilalang? Nandito ka na naman Bining sa bahay namin. Ay nako, kapag may balita talaga oo, nangunguna ka pang magtungo rito. Siyempre naman akong matalik mong kaibigan eh. Ako na nga lang nagtiyaga sa'yo. Gusto mo pa yata akong ipagtabu yan eh. Maya-maya lamang habang nag-uusap kami ni Bining, may dumating na isang lalaki. Mahaba ang kanyang pantalon at kapansin-pansin na hirap siya sa kanyang paglalakad. At nang makarating na nga ito sa aming pintuan, nakikiusap ito sa akin na kung maaari ko umano siyang gamutin dahil sa kanyang dinadalang karamdaman. Amang, maaari mo ba akong gamutin? Nanggaling pa ako sa kabilang bayan. Naparito lamang ako dahil sa bali-balitang pagtulong mo sa batang kinulam. Nagbabaka sakali lamang ako kung maaari mo rin akong matulungan. Susubukan kong makatulong sa'yo. Halika't maupo ka rito. Natahimik si Bining sa pagtatanong sa akin. Umupo ito sa gilid habang pinagmamasdan ang ginagawa ko. Malubhang karamdaman ng mayroon ng lalaki. Namamaga ang kanyang ari. Kaya pala hirap na hirap siya sa kanyang paglalakad at napakalaki na kanyang pantalon. Subalit nang tingnan ko kung ano ang gumagambalas sa kanya, isa rin itong mangkukulam na patuloy na nagkakarga ng pasakit sa kanya. Mang Renato, isa rin nung mangkukulam ang gumagambala sa inyo. May nakaaway ho ba kayo? Wala akong natatanda na nakaaway ko. Kaya hindi ko alam kung sino ang sumasalbahay sa akin. Kaya naman sa pamamagitan ng kaalaman ay binahagi sa akin ng diwata. Dagli kong inihipan ng usal si Mang Renato at sa paggamit nga ng panawag na usal na natutunan ko sa libreta, pumasok sa bukas na portal ng katawan ni Mang Renato ang espiritu ng mangkukulam hanggang sa magpumiglas ito sa kanyang kinauupuan. Pagtatanong na wika ko pa sa mangkukulam habang nakatitig ito sa akin ng masama. Anong ginawa sa iyo ng lalaking ito? Bakit mo pinapalaki ang kanyang ari? Isang manlolokong lalaking yan. Pinangakuan niya akong pakakasalan. Subalit anong ginawa niya? Iniwan niya ako. Kaya nararapat lamang yan sa kanya upang wala na ni isang magkagusto dahil sa sinungaling ang lalaking yan. Ibig mo bang sabihin, dati kanyang nobya? Tama ka roon. Isa sa mga babaeng pinangakuan niya. Subalit patuloy lamang na umasa hanggang sa lubusan niya akong iwan. Ang hindi niya alam, may ganitong uri ako ng kaalaman kaya magdurusa sa ngayon dahil sa kanyang kasinungalingan. Lumuha ang babaeng mangkukulam na ipinapakita lamang niya ang kanyang pagmamahal, subalit tumantong sa kasamaan dahil sa mga pangakong binitawan ni Mang Renato na hindi nagkaroon ng katuparan. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, ang punto ay gumamit pa rin siya ng itim na kapangyarihan na hindi katanggap-tanggap sa banal na aklat. Anong pangalan mo? At anong maaaring may tulong ko sa'yo upang lubusan mo ng lubayan si Mang Renato? Ang pangalan ko ay Lerma. Ipaubaya mo na sa akin at ako nang papas lang kay Renato. Hindi maaari ang kagustuhan mo dahil kung ipipilit mo yan, ako ang makakalaban mo Lerma. At ayaw kong patuloy kang saktan kaya naman kung maaari, kalasin mo ng lahat ng ikinarga mo kay Mang Renato upang hindi na tayo umabot sa kumbate espiritual na maaari mo ikamatay Lerma. Hindi pa ako tapos kay Renato. Ipinangako ko yun sa aking sarili na hanggat nabubuhay ako, hindi ko pa kakawalan ng sumpa sa kanya hanggang sa lubusan siyang mamatay. Kung yan ang nais mo, papipilitan akong saktan ka upang ipalasap sa'yo ang mga usal na tatapat sa inyong kakayanan.
Patuloy na pagpapasakit ang ginawa ko sa mangkukulam. Subalit nakaramdam din ako ng awa sa kanya dahil sa ang bawat luhang pumapatak sa kanyang mata ay nanggagaling sa kanyang puso na palaging sinisigaw ang pangalan ni Renato sa kadahilan ng mahal niya pa rin ito na hindi niya kayang kalimutan. Lerma, makinig ka sa akin. Mali na ang pagmamahal na ginagawa mo. Nagiging makasarili ka na. Kung may hindi man magandang ginawa sa iyo si Renato, lubayan mo na siya at tanggalin mo na ang lahat ng ikinarga mo. Dahil ako mismo ay nakakaramdam ng awa sa iyo. Kanino mo bang natutunan ng pangkukulam na yan at sinong nagpasa sa iyo? Kakalasin ko na at lubusan ko ng bibitawan si Renato. Ipinapaubaya ko na siya sa iyo at humihingi rin ako ng tulong dahil gusto ko nang makawala sa pagkakakulong sa kapangyarihang ito na kapag lubusan akong nagagalit, inuutusan ako ng demonyo na gawin ang nais ko sa mga taong kinagagalitan ko. Dahan-dahang naging mahinaho ng mangkukulam na si Lerma. Kinalas niya ang lahat ng kanyang ikinarga sa katawan ni Mang Renato. At nang matapos nga iyon, nagbalik loob siya tumingi ng tawad sa Panginoon at sa tulong ng aking kaalaman, kinalas ko rin ang kanyang makakaliwang kakayanan sa pamamagitan ng espiritual na pamamaraan. Patuloy kong ikinarga ang mga usal na kinakailangan ng kanyang espiritu upang lubusan siyang lubayan ng demonyo. Ipangako mo sa akin, Lerma, na ibabaon mo sa lupa ang lahat ng iyong kagamitan na ipinamana pa sa iyo ng yumao mong magulang. Ipinapangako ko at maraming salamat sa tulong mo. Naging paraan pa ang lahat ng ito upang lubusan akong magbago. Kakalimutan ko na rin ang nakaraan namin ni Renato. Pabuti naman kung ganon. Mahal ka pa rin talaga ng Panginoon. Dahil sa pagkakataong ito ay binigyan ka pa niya ng isa pang pagkakataon. Sige na't paalisin na kita sa katawang ito. Maya-maya pa sa pagmulat ng mata ni Mang Renato, muli nang nanumbalik ang kanyang espiritu at patuloy itong nagtanong kung sino ang gumagambala sa kanya. Mitran, ano bang nangyari sa akin? At sino ang nagbigay sa akin ng karamdaman? Ay nako, Mang Renato, mahilig ka palang mangako sa babae na hindi mo man lang tinutupad. Kaya yon, binigyan ka niya ng karamdaman. May naaalala ka bang pangalang Lerma? Si Lerma? Siyang nagbigay sa akin ng karamdaman. Siya na nga ho, Mang Renato, wala nang iba. Wag ho kayong magagalit sa akin ha. Wag ho kayong magbibigay ng pangako sa isang babae kung hindi niyo ho kayang tuparin dahil umaasa ho sila. Kaya ayan, nakahanap kayo ng katapat sa pamamagitan ni Lerma. Pero maayos na hong lahat. Magaling ka na ho at unti-unti nang kukupis ang pamamaga niyan. Hindi na rin kayo babalikan ni Lerma. Lubusan ang pasasalamat ni Mang Renato. Subalit ipinangako niya rin sa akin na magbabago na siya at hindi na mangangako sa mga babae upang patuloy lamang na manggamit. Sambit pang wika ni Bining matapos matunghayan ang panggagamot kay Mang Renato na kahit siya mismo ay hindi makapaniwala. Paano mong ginawa ang lahat ng yun, Mitran? Yung kaninang iikaikang si Mang Renato sa pagdating dito ngayon ay maayos ng kanyang paglalakad. Parang naginarte lang kanina. Ikaw pa ba talaga yung kaibigan kong si Mitran? Mas lalo akong namangha sa'yo, maliban pa rin sa pakikipag-usap mo sa iba't ibang uri ng elemento. Ano ka ba, Bining? Wala naman nagbago sa akin Nadagdagan lang ako ng kaalaman, kaya naninibago ka lang sa akin. Hindi mo ba alam na may mga salita dito sa mundo na kapag ginamit mo sa masasamang uri ng nilalang, nasasaktan sila at ang mga lihim na salitang yon ay maaari mong gamitin sa panggagamot. Pwede mo rin bang ituro sa akin yun, Mitran? Para naman makatulong din ako sa ibang tao. Parang ang sarap kasing tingnan na nakakatulong ka sa iba nang wala kang hinihinging kapalit. Tama ka roon, Bining. Pero ang tanong isa ka ba sa napiling pagkalooban ng kakaibang kakayanan? Paanong napili? Napili para makatulong sa iba sa pamamagitan ng kalamang meron ako. At ang gabay mo na mismong magsasabi sa'yo kung kailan ka maaaring magsimulang mag-aral. Gabay? Anong klaseng gabay? Tingnan mo na. Hindi mo alam ang lahat ng sinasabi ko. Ibig sabihin lang noon, hindi ka pa handa para sa ganitong uri ng kaalaman. Samantalang ako, sa hindi naman pagbubuhat ng bangko para sa aking sarili. Bata pa lamang ako ay iba't ibang uri na ng nilalang, elemento ang nagpapakita sa akin. Hanggang sa hindi ako lubayan ng isang diwata, siya na mismo ang aking naging gabay, magpahanggang sa ngayon. Gulong-gulo ang isipan ni Bining nang umalis sa aming tahanan. Napapakamot ito sa kanyang ulo at iniisip ang lahat ng sinabi kong yon. At sa pagsapit ng gabi,
Isang kakaibang pakiramdam ang nagpatayo sa aking balahibo. Patuloy ang pag-iingay ng mga manok sa likuran ng aming tahanan. Gayon na rin ang aming dalawang aso ay tuloy-tuloy ang pagkahol na animoy may nakikita na gumagambala sa aming mga alagang manok. Dahan-dahan akong tumayo sa aking kinahihigaan. Sinulyapan ko si Inay at Itay, subalit mahimbing pa rin ang kanilang pagkakatulog. Sumilip ako sa kawang ng dingding patungo sa aming likuran kung nasa saan ang mga alaga naming manok hanggang sa masulyapan ko ang nanlilisik na mga mata ng dalawang nilalang. Pabulong na wika ko pa sa aking sarili na sa unang pagkakataong yon ay nakakita ako ng uri ng nilalang na pumaslang sa aking mga magulang. Eto, matagal ko nang hinihintay ang makapagiganti sa inyo. Hintayin niyo ako dyan sa labas. Matitikman ninyo ang galit ko, mga walang awang aswang. Hindi ko na malayang nandudo na pala si Itay sa aking likuran at nagbigay sa akin ng babala patungkol sa mga nilalang. Anak Metran, mag-iingat ka. Nag-aalala kami ng iyong inay para sa'yo. Dahil sa walang puso mga nilalang na yan na kahit sino ay gusto nilang paslangin. Huwag niyo ho akong alalahanin. Hindi na ho akong batang paslit na si Mitran. May kaalaman na ho ako Itay na maaari kong itapat sa kanila. Dagli kong kinuha ang punyal at binuksan ang trangkahan ng pintuan at sa pagdating ko sa likuran ng aming tahanan, patuloy pa rin ang pagkahol ng aso at ang ingay ng mga manok ay unti-unting umihina. Sabay sigaw sa dalawang nilalang na nilalantaka ng mga alaga naming manok. Wala na ba kayong pinipili? Pati ang mga manok namin ay isa-isa pa ninyong inuubos? Napalingon sa akin ang dalawang aswang na umaalingasaw ang amoy na nanggagaling sa ipinupunas nila sa kanilang katawan, pati na rin sa kanilang kinakain. Tangan ko ng punyal na nanggaling sa diwata at ang pag-uutos niya sa akin ng mga oras na yon ay paslangin ng dalawa. Subalit nang mapansin nilang kakaibang daladala kong punyal, nagliliwanag ito sa kanilang paningin. Nagsipagpulasan ng dalawang yon at sumuot sa kakahuyan na nandoon sa likuran ng aming tahanan. Hindi kayo makakawala sa aking dalawa. Susundan ko kayo kahit saan man kayo magpunta. Anak, mag-iingat ka. Ayaw naming mangyari sa iyo ang nangyari sa iyong mga magulang. Sigaw na wika yun ni Itay na nakasilip sa may bintana sa likuran ng aming tahanan. At sa pagmamadali ko sa pagsunod sa dalawang nilalang na yon, hindi ko na namalaya na may kalayuan na palang tinataha ko. Hanggang sa pahintuin ako ng aking gabay na naghihintay lamang sa akin umano ang dalawang nilalang na nagtatago sa masukal na damuhan. Sambit pang wika ni Isabel na itinuturo ang kinaroroonan ng dalawang nilalang. Mag-iingat ka, Mitran. Ang dalawang yan ay ang alagad ni Mang Ben. Wala na silang pinipiling lugar at ni kahit na sino ay patuloy nilang ginagampala. Ikaw na ang bahala sa kanilang dalawa. Nandoon sila sa masukal na damuhang yon at nag-aabang lamang sa iyo upang atakihin ka. Maraming salamat, Diwatang Isabel, at patuloy mo kong ginagabayan. Ako nang bahala sa dalawang yan. Sisimulan ko sa kanilang dalawang pagpaslang upang makapagigante sa paglapastangan nila sa katawan ng aking mga magulang. Gamit ang mahiwagang salita ng mga inkantasyon, patuloy akong nagusal at itinigal po ko sa pinagtataguan ng dalawa. Mabilis na gumalaw ang masukal na damuhan na napasigaw pa ang dalawang yon nang maramdaman nilang sakit sa lakas ng inkantasyon na ibinato ko sa kanila. Hindi pa rin ba kayo lalabas sa inyong pinagtataguan? Harapin niyo ko kung talagang matapang kayo. At kahit na namimilipit pa sa sakit, dahan-dahang lumabas ang dalawa sa masukal na damuhan hanggang sa magwika ang isa roon ng, "Isang baguhang antingero, bakit nga ba tayo tumatakas sa kanya? Samantalang isang bata lamang ang kaharap natin ngayon. Umanda ka, ikaw naman ang makakaramdam ng matinding sakit kapag pinagsalu-saluhan namin ang iyong katawan." Subukan natin kung sino ang papanaw ngayon. At sa pag-atake ng dalawang nilalang, na ang inakala nila'y simpleng tigal po lamang ay binato ko sa kanila, nagkakamali sila roon. Unti-unti silang manghihina habang tuloy-tuloy na kumakapit ang mga salita sa kanilang buong katawan. "Anong ginawa mo sa amin? Bakit ganito ang pakiramdam ko? Nalalambot ako na parang lantang gulay. Nilinlang mo kami. Anong uri ng kakayanan ang meron ka? At bakit ganitong pakiramdam ang nararanasan namin ngayon na para kaming nauupos na kandila?" Maling tahanan ang sinalakay ninyo.
Pati ba naman ang mga manok namin? Inubos nyo pa? Siya nga pala, bago ko kayo lubusang paslangin, nasaan ang amo ninyong si Mang Ben? Hindi namin alam kung nasaan si Mang Ben. Kalasin mo na ang lahat ng ikinarga mo sa aming katawan at pabayaan mo na kaming makalayo. Inuulit ko, nasaan si Mang Ben? Itinuto ko ang punyal sa liig ng nilalang at dahan-dahan itong ibinabaon upang sabihin sa akin kung nasa saan ang matanda. Hanggang sa mapilitan nitong sabihin kung saan nagtatago si Mang Ben. Nasa bundok siya ngayon ng matatalaib, kasama ang mga nilalang na tulad namin doon. At ang sabi niya sa amin, patuloy lang naming bantayan ang kanyang tahanan. Kaya sumasalakay kami ngayon sa bawat sityo dahil sa nagugutom kami at wala kaming pagkain doon sa tahanan ng matanda. Kailan ang pagbabalik ng matandang yon? Wala siyang sinabi kung kailan. Bigla-bigla na lamang yung dumarating. Depende sa kagustuhan niya kung kailan siya uuwi. Kung gayon, maswerte pa kayong dalawa. Bibigyan ko kayo ng pagkakataong mabuhay. At gusto kong iparating ninyo kay Mang Ben na ang pinaslang ninyong si Norman at Silay ay aking mga magulang. Ako si Mitran, ang uubos sa inyong lahat sa bundok ng matatalaib. Dagli kong kinalas ang lahat ng mga usal at pinalaya ang dalawang nilalang na yon na kahit na hinang-hina pa, patuloy nilang sinuong ang masukal na damuhan upang makalayo lamang sa aking harapan. Wika pa ng diwatang si Isabel na hindi sumang-ayon sa pagpapalaya kong yon. Sayang ang pagkakataon, Mitran. Akala ko ba papaslangin mo na ang dalawang yon? Pero bakit pinalaya mo pa sila? Maaaring makapaghanda pa sila dahil sa ginawa mo. Huwag kang mag-alala, diwatang Isabel. Mas lalo kong palalakasin ang aking pundasyon at balabal. Alam kong hindi nila ako kaya. Hindi mo naman ako pababayaan, di ba? At sa pagkakataong ito, ikaw naman ang magtiwala sa aking kakayanan. At sa muli kong pagbabalik sa aming tahanan, ubos ang lahat ng mga manok na alaga namin ni Itay dahil sa dalawang pesting yon. Kamusta ka naman, anak? Wala ka naman bang sugat dyan? Wala po, Itay. Maayos naman po ako. Nalagas ang mga manok natin. Sa talang buhay ko, anak, ngayon lamang ako nakakita ng ganung uri ng nilalang. Nakakatakot ang kanilang itsura. Ayos lang sa akin na manok ang mawala sa atin. Wag lang ikaw o kaya ako, lalo na ang iyong inay. Hindi na humuling mangyayari yun sa atin ni Tay. Hindi ako makakapayag. Kinabukasan ng umaga, inilibing ni Tay ang lahat ng mga alaga naming manok. Habang ako naman ng mga oras na yon ay mas pinagbuti ang aking pagdarasal upang mas lalong pagtibayin ang aking pundasyon at ihanda ang aking sarili upang sa aking pagsalakay sa matatalaib ay handang-handa ko at walang pag-aalinlangan. Kinahapunan matapos ang pagkakarga ng mga orasyon sa aking katawan, kinausap ako ni Inay at Itay patungkol sa aking pinaplano at pinipilit nilang tigilan ko na ang lahat ng yon at magpakalayo-layo na lamang kami sa aming lugar upang ni Isay wala nang mapahamak. Subalit buo na ang aking desisyon na sasalakayin ko mag-isa ang lahat ng nilalang na nagtatago sa burol ng matatalaib. Sambit pang wika ni Inay habang tumutulo ang luha. Anak, Mitran, matagal na panahon ang nakalipas. Binata ka na ngayon. Kalimutan mo na ang lahat na nangyari sa iyong inay at itay. Manahimik na lamang tayo. Ayaw kong ni Isay may mapahamak pa sa atin. Magtutungo tayo sa ibang lugar. Doon ay mamumuhay tayo ng tahimik. Anak, umayag ka na sa kagustuhan namin ng iyong itay. Agad-agad ay lilipat tayo. Sumang-ayon ka lamang sa amin. Inay, buo na hong pagpapasya ko. Matagal na panahon nung inintay ko para rito. At ito na hong pagkakataong yon. Magiging makasariliho ako kung hindi ko susupilin ang kasamaan nila. Dahil sa hindi lamang ang mga magulang kong napahamak. Marami pa ho, Inay, at patuloy pa hong dadami kung wala hong pipigil sa kanila. Sino pa ho bang susupil sa panahon natin ngayon? Wala pa hong iba kung di ako lang. Wala hong ibang taong naglalakas loob na magtungo sa matatalaib. Paano na lamang ho sa pagdating ng panahon? Mas marami na ho sila kaysa sa atin. Nalubusan na ho tayong sasalakayin. Walang nagawa noon si Inay at Itay sa aking pinaplano. Kaya naman makalipas ang ilang araw, nang maramdaman ko sa aking katawan na sapat na ang lahat ng mga usal na aking ikinarga. Kinabukasan ni binaybay na namin ni Isabel ang daan patungo sa matatalaib. May kalayuan din ang burol na yon na dadaan pa ng 2 ilog bago lubusang makarating sa burol. Tama pa bang tinatahak nating daan, Diwatang Isabel? Ipagpatuloy mo lamang ang iyong paglalakad, Mitran. Tama ang daang ito.
hanggang sa may madaanan akong isang maliit na tahanan. Isang matandang panday ang gumagawa ng mga sandata. Magandang araw ho. Maaari ho bang makiinom kahit na isang basong tubig lang? Naubos na ho kasi yung daladala kong tubig. Sige, saglit lamang at kukuha ko ng isang basong tubig. Pinagmasdan ko ang maliit na tahanan ng matandang iyon. Kakaiba ang mga ginagawa niyang sandata. Kaya naman sa muli niyang pagbabalik, nagulat ako sa kanya matapos niyang may abot sa akin ng tubig na muling nagwika sa akin ng, "May misyon kang gagawin, tama ba ko, iho? Kitang-kita ko ang iyong sandata. Nandiyan sa iyong tagiliran, pati na rin ang iyong gabay na diwata." Paano niyo nakita ang aking punyal? Pati na rin ang diwatang si Isabel. Hindi mo na may tatanong. Isa rin akong manlalakbay na tulad mo. Bukas ang aking ikatlong mata. Hindi mo ba nakikita kung sino ang gabay ko sa aking likuran? Nung una kong pagdating wala akong nakita. Subalit nang banggitin niya ang gabay, lumabas ang isang anghel na nagbabantay sa kanyang likuran. Isang mandirigmang anghel ang gabay mo? Tama ka roon, iho. Kung kinakailangan mo ang tulong ko, ngayon pa lamang ay sabihin mo sa akin. Alam kong patungo ka sa bundok ng matatalaib. Doon naninirahan ng masasamang uri ng nilalang na dahan-dahan ko ring sinusupil sa patuloy na paglipas ng panahon. Ibig mo bang sabihin, nagtutungo ka rin sa bundok na yon? Tama ka, at unti-unti rin silang nababawasan dahil sa ginagawa ko. Mga halang ang kanilang kaluluwa na wala silang awa sa kanilang pagpaslang. Bulong sa akin ng diwata patungkol sa matanda. Mitran, ang matandang yan ay si Mang Chris, isang panday na tumutugis ng mga aswang. Hindi siya gaanong kilala sa bawat sityo, subalit may lihim ang matandang yan. Tulad na rin ang kanyang sinabi, unti-unti niyang binabawasan ang masasamang nilalang at palihim ang lahat ng iyon. Kaya maaari kang makipagtulungan sa kanya at sa tingin ko, sumasang-ayon sa atin ang panahon na magkita kayo ng matandang yan. Nakipagkasundo ako sa matanda at sumang-ayon naman siya roon hanggang sa sumama siya sa aking paglalakbay patungo sa matatalaib. Alam mo, iho, noong araw ay marami pang dumaraang tao rito, subalit sa paglipas ng panahon, unti-unting nababawasan hanggang sa lubusang wala nang nagagawi rito. At nang kumalat ngang bali-balita na ang burol ng matatalaib ay isang delikadong lugar para sa mga taong nagnanais na magtungo roon. Maraming tao nang nagtungo dyan na hindi nakabalik, kaya naman nagpasya ko na magmasid sa lugar. Hanggang sa lubusan kong napag-alaman na ang mga naninirahan dyan ay nasa lahi ng mga aswang. Ginagamit nilang pambulag ang pag-aani at papangakuan ng tao na magkakaroon ng malaking salapi dahil na rin sa layo ng lugar na ito. Subalit ang kapalit pa noon ay ang kanilang buhay. Kaya nga magpahanggang sa ngayon, nagulat na lamang ako sa iyong pagdating na may nagawi pang isang tao na binabaktas ang daan patungo sa bundok ng matatalaib. Inabot na kami ng gabi nang makarating sa pana ng bundok. Muling nagpatuloy sa aming paglalakad at dahil nga sa alam ng matandang daan, dahan-dahan kaming nagtungo sa nasabing likuran kung nasa saan ang kanilang mga tahanan. Metran, nandirito na tayo. Ang mga tahanang yan, nayari sa kugon at sawali. Mga aswang ang naninirahan dyan. Lahat sila ay hindi normal. Kaya kinakailangan natin ng ibayong pag-iingat. Handa ka na ba upang salakay natin sila gamit ang ating kakayanan? Handang-handa na ho, Mang Chris. Matagal kong hinintay ang pagkakataong ito upang may pagiganti ang aking mga magulang. Ibig mo bang sabihin, biktima rin ng iyong magulang ng mga nilalang na yan? Ganoon na nga ho, Mang Chris. Sila hong pumaslang sa aking mga magulang. Kaya hindi ho ako magdadalawang isip na paslangin sila. Kaya pala ganoon na lamang ang pagiging agresibo mo. Kung gayon, umanda ka na at sasalakay na tayo. Subalit sa ang inaakala naming walang naghihintay sa amin, nakabang na pala ang mga ito. Kaya naman ang papalapit na kami sa kanilang tahanan, bumulong sa akin ng diwata patungkol sa mga nilalang. Mitran, ihanda mong yung sarili. Nakaabang lamang sila sa inyo. Alam nilang paparating tayo dahil sa isang sigbin na kanina pang bumubuntot sa atin. Alaman nila o hindi, Isabel, nakahanda ko upang harapin sila. At habang nakakalimang hakbang pa lamang kami patungo ng kanilang tahanan, sinalubong na kami ng mga ito habang nagwiwika ng, "Ang malas naman ninyo. Lugar pa talaga namin ang gusto ninyong puntahan. Oo nga, sakto kayong dalawa para sa aming pagkain. Kinakailangan namin ng dugo at katawan ninyo upang makumpleto ang aming gabihan.
hanggang sa magsalita ang dalawang nilalang na noon ay pinatakas ko. Ang binatang yan, siya ang nagbanta sa aming buhay. Mang Ben, nandirito na ang bata. Siya ang anak ng pinaslang natin noon na si Norman at si Lai. Hanggang sa lumabas ng tahanan ng matanda. Si Mang Ben na walang kamatayan. Siya pala ang pinakapinuno ng mga aswang sa matatalaib. At ang mutya sa kanyang katawan ang nagbibigay sa kanya ng mahabang buhay na kahit sa aking kapanahunan ay nananatili pa rin siyang buhay. Ikaw pala yon, iho. Ang kinatatakutan ng dalawa kong alagad. Mabuti naman at nagawi ka na rito sa aming lugar. Matagal kitang hinintay dahil sa ang ipinapangako mo sa amin na papaslangin mo kaming lahat bilang paghihigante sa iyong mga namayapang magulang. Ito ng tamang panahon, Mang Ben. Kinakailangan na kayong lipulin at ang mahabang panahon ng pananatili mo sa mundong ito ay kinakailangan ng matuldukan. Subukan natin, bata, kung hanggang saan ang ibubuga mo o maaaring matulad ka lamang sa iyong mga magulang. Bumunot ng matalim na sandata si Mang Chris at kagad itong sumugod. Isa-isang pinagpapaslang ang mga nilalang doon habang ako naman ay unang sinugod ng dalawang alagad ni Mang Ben na binigyan ko ng pagkakataong mabuhay. Tingnan natin ngayon kung talagang uubra ka pa sa amin. Ang pagkakamali mo lamang, bata. Binuhay mo pa kaming dalawa at kami ang papaslang sa iyo ngayon. Ganoon ba? Kung walang pagbabago sa inyong kakayanan, wala pa rin kayong binatbat sa akin. Kaya mag-iingat kayo sa mga usal ko na kung ano yung pakiramdam nyo noon, yun lang din uli ang ipaparamdam ko sa inyo. Subalit sa pagkakataong ito, pasensyahan tayo dahil hindi ko na kayo bubuhayin. Mabilis ang sumalakay sa akin ng dalawa. Iniingatan nila ang usal, kaya naman habang bumabanggit ako, sabay silang umaatake upang pigilan ang pagbibitaw ng mga usal na manggagaling sa akin. Hindi mo na muling magagawa yun sa amin. Isa kang hunghang. Mamamatay ka na sa lugar na ito, batang antingero. Subalit sa ika-4 na pagkakataong pagsalakay sa akin ng dalawa, sabay ko silang napaslang gamit ang espiritual na matalim kong punyal na humiwa sa kanilang leeg. Nagpatuloy ang aming pakikipaglaban hanggang sa ang mga alagad ni Mang Ben ay lubusan naming maubos. Ipinaubaya sa akin ni Mang Chris ang matanda upang lubusang makapagiganti sa pagkawala ng aking mga magulang. Metran, huwag mo nang pakawala ng nilalang na yan. Nasa iyong mga kamay ang pagiganti para sa iyong mga magulang. At sa una kong pagsalakay sa matanda, may kakaiba itong lakas. Kaya pala sa tinuguriang pinuno ng mga aswang dahil sa bawat pagsalakay ko sa kanya, kaya niyang sanggahin ang punyal dahil sa kanyang kakaibang kabal na ibinabalot sa kanyang buong katawan. Malakas ang matandang ito na hindi tumatagos ang espiritual na punyal. Nagdududa ka na ba sa iyong kakayanan ni hindi man lamang tumatagos sa aking katawan? Paano mo kung mapapaslang kung ganyan kakahina? Nag-iisip ka ba, bata? Subalit nang marinig ko ang tinig ng matandang si Mang Chris, sumigaw ito sa aking likuran habang nagwiwika ng, Metran, saluhin mo ang aking matalim na kampilan. Binasbasan niya ng aking gabay na anghel. Kaya sigurado ko na kahit na gaano pa kakapal ang kabal ng aswang na yan, tatagos at tatagos yan sa kanyang katawan na magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa pagsaluko sa kampilan ng matanda, kakaibang pakiramdam ang dumaloy sa aking katawan. Ano ito? Napakalakas ng kuryente. Hindi ko naramdaman ito sa aking punyal. Bahala na. Muli akong umatake sa matandang pinunong si Mang Ben. Subalit nakita kong bakas ng takot sa kanyang muka at nang lubusan na nga akong makalapit sa kanya, mabilis itong umilag hanggang sa magkaroon ako ng pagkakataon na may tarak sa kanyang katawan ang matalim na kampilan. Pasensya ka na. Kinakailangan ka na talagang mawala sa mundong ito. Uling sambit pang wika ng matandang si Mang Ben na nasa anyo pa ng pagiging aswang habang patuloy na naghihingalo. Metran, ikaw nga ang banta sa aming lahat na sugo ng diwata. Okay mga kaiwaga, ang ganda ng kwentong ito. Salamat sa nagpadala sa atin ng kwento na itinago natin sa pangalang Metran. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito mga kaiwaga, palambing naman po ng like and share. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan, pati na rin yung bell para updated ka sa ating mga bagong kwento. Muli mga kaiwaga, maraming salamat sa lagi ninyong pagantabay dito sa Ang Hiwaga.